ka-fooden. So for today's video, tayo ay magta-travel. Sandalian natin bago tayo mahuli ni kasister. Tara, tara, tara! Tara naman. Run. GCQ ngayon na! Charot. Green screen lang yan. So actually mga ka-fooden, for today's video, meron tayong gagawing recipe and I'm gonna recreate an anime food kasi isa tayong otago. Yes mga ka-fooden, otago with the capital G. Ayan. So ang gagawin nating anime food ngayon is the pork Katsudon from Yuri on Ice. Halalagot, alam na na Fuju Ishika. So ayan mga ka-fooden, kung hindi nyo kilala si Yuri on Ice or hindi nyo alam yung Yuri on Ice, papakita ko sa inyo. Ito. Manonood tayo. Ayan. Ayan si Victor. Ayan. Sa yung i-recreate natin. Kasi mumukbang natin after. Charot. Sa mga episode yun, yung kumain siya ng pork Katsudon. Ayan, sa episode 2. Ayan, yan yung gagawin natin. Pork Katsudon. Katsudon. Ayan. So, dapat amazing. Dapat ganito yung maging reaction natin mamaya. Yun. Ano daw? Basta. So, ano pa inaantay natin mga ka-fooden? Simulan na natin magluto. Irashaimase! Irashaimase! So mga ka-fooden, meron tayo ditong slices ng pork chop. Ito ang ating pork. Yan, tatanggalin lang natin yung pinaka-bone. And then yung square natin tawag doon. And then, ita-tenderize natin using rolling pin dahil wala tayong tenderizer. Ayan, ganyan-ganyan lang mga ka-fooden. Tenderize it. Ay, oo nga pala. Tatanggalin natin yung skin. I forgot. Sige yun. Oh my God! Paano yan, ma? With the help of my mama. Ayun. To the rescue na naman si mamito. Ayun. Ayan, wala na tong pinaka-chicken. Chicken. Pero hindi mo nadala. Ganyan ang taba eh. So, ayan na. Tenderizer na siya. Tenderizer. And then, what we do is we season it with salt. So, ito na yung salt natin. Tada! And then, ganun yung gagawin natin sa the rest of the pork chop. Okay? So, ayan mga ka-fooden, meron tayong tatlong plate dito. Gagamit tayo ng egg. Let's crack it here. And meron din tayong flour. Flour. So, meron tayong breadcrumbs. So, beat lang natin yung egg.
Tapos, lagay natin dito. And make sure that both of our hands are clean and dry. And actually, yung right hand natin, gagamitin natin siya for dry and the other one's for wet ingredients. So, dapat, hindi sila maghalo, no? Ayan. So, ayan. Sabi ko lang na yung right ko pang dry. So, bahala. Okay. So, this one is the first pork. And then, ayan. Let's coat it lang with flour. Ayan. And then, ito yung ating lalagay natin sa egg. Ano nga ba? Dry, wet, wet. Ayan. Para kasi hindi na tayo maghuhugas-hugas ng kamay, di ba? So, there. Kita niyo ba yan? Bago natin ilalagay dito sa breadcrumbs natin. Ayan. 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 Hindi ko naan. Lagay natin siya dito. And then, yan. And then, let's coat the rest of the pork chop. Ayan o. And then, pwede na to for frying. Later, chill lang kayo. Okay, so kung mainit na ang ating oil, yan, pwede na natin ilagay ang ating wow. So, sa balik ka rin agad. So, pag nag-curl ito, ibig sabihin hindi tayo magaling mag-tenderizers. So, yan mga ka-fooden, okay na yan, oh. Yan, mag-golden brown na siya, swak na yan. So, ayan. Lalagay lang natin siya dito and let it rest. Ayan. Now, for the sauce, gawin natin, kailangan natin ng white onion, half lang. And then, onion leeks. Ayan. So, ito na naman tayo sa paghiwa ng sibuyas. And then, this one, it's just mga isang tangkay lang. Onion leeks. Actually, pang garnish. So, ayan. Pwede na yan. So, gawin na natin yung sauce. So, ayan mga ka-fooden, gawin na natin ang sauce ng ating, ba't ba ganun ako? Sauce ng pork katsudon. First, we need half cup of water. Ayan. And then, 2 tablespoons ng kikoman. Palatan natin na ilapit ng camera. And then, ilan nga ba? 1 tablespoon ng brown sugar. So, this one is 1/2 kasi. So, actually, pwede naman kayo mag-tansya. Depending on your taste. So, let's turn this on. And then, lalagay natin yung white onion. So, ito yung ating white onion. Ilalagay natin. Ayan. Halu-haluin lang natin. Alam niyo yung pagka pumupunta kayo sa mga Japanese diner, Japanese resto, di ba yung pagkapasok mo lagi? Nagkukwento ako kasi
So, di ba yung pagka pumasok kayo sa mga Japanese resto, Japanese diner, di ba? Pagka dating mo doon, lagi yung mga cook doon or yung mga staff, no? Yung kapapasok mo lang ng diner, ganito yung sasabihin nila. Kunwari kayo yung customer. Ako yung yung may-ari, kunwari nung Japanese diner. Irashaimase! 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 Diba? Irashaimase! Ilan pa ba kayo? Ayan. So ngayon, hiwain na natin tong ating yung grinder. Iga-grinder natin. Hiwain natin yung ating pork katsudon. So, hiwain lang natin siyang gano'n. Pwede na natin to ilagay. Itong pork. So, ayan na ang ating pork katsudon. Of course, meron tayong egg. Mabasag. And then, let's hit it! Hit it! Hit it! Ayan. So, ay, kumi yung bino. Inabuhos lahat doon. Ayan. This one, yung ating onion leeks. So, ayan. Simmer lang natin mga ka-fooden. And then, syempre, meron tayong rice. So, here it is. Ta-da! So, ayan na ang ating katsudon. Katsudon! Ta-da! So, here it is! Ayan. So, kainin na natin to mga ka-fooden. So, kung nagustuhan nyo po ang recipe na ito, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe at maging part ng ating mga ka-fooden. So, ayun na. Kainin natin to. Husgahan na natin kung masasabi ba natin na nakarating talaga tayo ng Japan. Grabe mukha na ba siyang yung sa Yuri on Ice? Okay. So, itadakimasu! It's very tender. And it is so good. Wow. Wow. Grabe yung sauce. I love it. Sobrang sarap. Kasi kumapit yung lasa niya dun sa pinaka-pork. Grabe. Ay, shit! Grabe, hanggang Japan ang ingay sa kalsada, no? So, meron tayo ditong seaweeds. Simpleng recipe lang mga ka-fooden, pero grabe, nakarating ka ng Japan. Yum. Huh. Just look at that. Try niyo po mga ka-fooden. This is so good. So good. So good.
I love it. I love it. Oh yeah. Mm. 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 Meron pala tayo ditong minsan gusto ko ibigay na sa kanila yung mic eh, no? Yan. Ayan. Akalang ba GC ko na? So, meron tayo ditong royal. Orange. Oh. Refreshing. Kung may mga anime food kayo na gusto nyong i-recreate ng ka-fooden, comment nyo na yan sa baba at gagawa natin yan ng paraan. Gusto ko sana yun sa mga food wars. Nanonood ba kayo nun? Ang ingay talaga, no? Ayan, gusto ko yun sa mga food wars kasi ano ba? Ang sasarap ng mga pagkain. Diba? Yung mga pagkain sa anime, yung sasarap. Kala mo natikman ko. Pero syempre, ang hihirap na sa food wars. Pero, malay mo. Kaya natin. Ha? Excuse me. May mga dumadaan niya. Sila yung sumira sa mga pangarap ko maging ASM artist. So mga ka-fooden, gawin nyo na po itong recipe na to. A simple recipe that will take you to Japan. Ang gabang ingay. Hindi madali kumain kasi may klase ako. Ichinisan. Solas. Kunwari, eating sounds ko yung dumaan. So that's it for today's video. Yung shoutout po on the next video na lang po kasi naiwanan ko po sa Pinas. Charot. Mega shoutout po sa lahat ng mga nagsusupport sa amin, sa aming mga Filipino mukbangers and mga ASM artists at mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. And ayun. So if you like this video, don't forget to like and subscribe to our channel. And see you on the next one. Bye! We love you all. Thank you for watching. Ichinisan. Kahihiyan ito pinagagawa.